what is up guys? Welcome to my first ever video about my project bike. Gusto ko na i-share sa inyo sa video na to yung gagamitin kong frame set. Yung gagamitin kong frame and fork. Saan ko siya nabili. Meron kasi akong binubuong project bike ngayon. First time kong bumuo ng project bike actually. Meron kasi akong mga road bike dati. Pero mga built bike lang yun eh. Yung una kong bike is yung binili sa akin ng dad ko way back 2019. Ito yung atomic convert na kulay blue. Tapos naka-Claris semi-group set na siya, naka-STI. Then, tumagal lang sa akin siya ng mga 6 months siguro. Then, nag-upgrade ako sa Agmit na frame set. Ito yung meron tong carbon fork. Tapos, pure alloy yung frame. Tapos, Pro Vibe na cockpit. Tsaka, naka-Shimano 105 na group set. Tapos, ito na nga, yung bubuhay kong project bike, first ever kong bumuo since alam ko naman yung mga ikakabit na pyesa. May mas alam na ako kung saan bibili, kung magkano, yung budget. Tapos, mas alam ko na rin yung mga kailangan ikabit. Kaya, sa video na to, samahan niyo ako. I-unbox natin yung frame na kinuha ko. So, stay tuned. So guys, ito na nga yung frame na gagamitin ko para sa aking project bike. Samahan nyo ako i-unwrap natin to para makita nyo na kung ano yung gagamitin kong frame. So guys, ito na nga yung frame na sinasabi ko. Ito yung The Project Gravel Grinder size 50 na gawa ng The Project. You know. Ganda. Oh, 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above you. Breezes seem to whisper that you. Sycamore tree, dream a little dreamer. So this frame is made by The Project at tinawag nila itong the Gravel Grinder. This frame is made from 4130 heat-treated chromoly or sabihin na natin #stainless-real. Meron itong hub spacing na 10 by 135 mm. Ang brake disc niya is 51 mm IS. Yung mount niya is IS, not flat mount. Note, hindi siya flat mount. Tapos ang maximum rotor niya na pwede ilagay is 160 mm sa front and sa rear. Then next, yung steerer tube niya merong diameter na 28.6 mm. At yung seat post niya merong diameter na 27.2 mm. Ang pwede nyo ilagay na seat clamp dito is 29.8 or 30 mm. Ang bottom bracket niya meron siyang 68 mm na threaded. Ang tire clearance naman niya for 27.5 or 650B, ang clearance niya is 47 mm. And for 700C or 429er, ang maximum tire clearance niya is 42 mm. For bottle mounts frame, meron siyang dalawang standard na lalagyan ng bottle mounts. And then yung total weight niya is 2.60 kilograms. Sunod naman natin tong fork. Gawa rin to ng The Project. Tapos pang CX talaga siya, pang gravel bikes. Gravel fork. Ayan. Specs nito is chromolo din. Tapos yung tire clearance na kayang i-cater nito is 700C by 45. Ang alam ko, 45. Oo, 45C sa 29er or sa 700C. Tapos sa 27.5 naman, I think ang clearance nito is 47. Ayan, nakikita nyo. Yung clearance naman ng hubs nito is ito, yung clearance nya is 100 by 9 mm. QR siya, QR. Quick release lang siya. Ayan. IS mount na pala siya. Ayan. IS mount.
stirrer tube niya is OS. Ang size is 1 1/8 inches. And then lastly, ito. Hindi mabubuo yung frame set nyo kapag walang ganito. Ang tawag dito is headset. Nabili ko siya sa Cycling Culture for only 900. Set na siya, meron na siyang pantaas tsaka pambaba. Ayan. The Project din, ang tatak niya. Ayan. The Project. And then next yung seat post. Yung seat clamp. Nabili ko lang siya sa Shopee. Size 30. Ayan. Ito yung nakalagay. Kansok. Generic lang siya sa Shopee na bili ko. And then yung spacers. Meron ako ditong carbon spacers. Ewan ko kung magagamit ko ba to or ito na lang na generic na alloy. Galing lang to sa dating kong bike. Na-recycle ko lang. Sayang, hindi mo gagamit. So that's it for my frame set. Para naman sa next video ko, papakita ko sa inyo kung paano ko i-sprayan yung frame ko ng rust inhibitor. Meron kasi ako in-order sa Shopee na rust inhibitor para mas tumagal yung frame. Since steel nga siya, mas prone siya sa kalawang. Isprayan ko siya ng anti-rust. Kung nagustuhan yung video na to, consider to like and subscribe to my channel for more video about sa project bike ko na the gravel grinder na gawa ng the project. So, see you next vlog.